Nidaul Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una sa lahat, tayo ay nagpapasalamat sa Allah, ang Panginoon ng sanlibutan. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu attaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O kayong mga mananampalataya, katakutan ng Allah ng tunay na pagkatakot at huwag hahayaan na kayo'y mamamatay liban na lamang na kayo'y mga Muslim. At sinabi rin ng Allah, Ya ayyuhan nasu attaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. O sangkatauhan, katakutan ninyo ang inyong Panginoon na siyang lumikha sa inyo mula sa iisang nilalang, at pagkatapos ay mula sa kanya nilikha ang kanyang kapares, at pagkatapos ay nilikha mula sa kanila ang maraming kalalakihan at mga kababaihan. At katakutan natin ng Allah na sa pamamagitan ng kanyang pangalan ay ipinagpapatuloy natin ang ating ugnayang pagpapamilya o kamag-anakan. Tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakamasid at lubos niyang nababatid ang ating mga ginagawa. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. O kayong mga mananampalataya, katakutan ninyo ang Allah at magwika ng magagandang salita. Gagawing mainam para sa inyo ng Allah. Ibig sabihin ay itatama sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong mga gawain. Papatawarin kayo sa inyong mga kasalanan, at tunay na kung sino man ang sumunod sa Allah at sa kanyang sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magkakamit ng tagumpay, dakilang tagumpay. Sa pagkakataong ito, mga kapatid, ay tatalakayin natin ang isa sa mga mawdu' o mga topic na ito ay kumukumpleto at maaari din nating mabasa mula sa Quran. At ito ay pinamagatang Qasasul Anbiya. Qasasul Anbiya. Qaf, Sad, Sad. Qasas. Na ang ibig sabihin ng qasas ay jama' o plural term ng qissa. Qasas means mga kwento. At ang singular term nito ay ang qissa. At ang anbiya o al-anbiya, ito ay plural term din, o ito ay pangmaramihan para sa an-nabi o propeta. Sa madaling salita, ang ating topic ngayon ay kwento ng mga propeta. Alhamdulillah. At inshallah, tunghayan natin ang kwento o talambuhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala alaihim as-salatu was-salam. Nang sa ganon, ay makita natin ang mga kapakinabangan na maaari nating makuha sa mga kwentong ito na maaari nating matunghayan. Hindi man natin mabanggit o hindi man natin mapag-usapan ng lahat-lahat sa isang upuan o sa isang pagpapaliwanag, inshallah
ay makakuha tayo ng mga aral mula dito. Sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa mga rusul o sa mga propetang ito, qala Allah ta'ala, رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Tunay na ang mga propeta o ang mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na nagpapaalaala at nagbibigay aral sa mga tao upang sila ay mawalan ng hujja. Ibig sabihin ay wala silang maisisisi sa Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos magpadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang mga sugo dito sa mundo. Ibig sabihin mga kapatid, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng dahilan upang maintindihan natin ang mga bagay na nais niyang ipagawa sa atin at nais niyang ituro sa atin bilang kanyang mga nilikha. Wa kana Allahu azizan hakima, at tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang dakila at ang nakakaalam sa lahat. At ang mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang qudwa o ang mga modelo sa bawat henerasyon kung kailan sila ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nararapat at eksakto ang pagpapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat propeta na kanyang ipinadala sa kanilang mga henerasyon. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Sa pinakamalapit na kahulugan, sila ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang mga ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dahil dito, sa pamamagitan ng gabay na kanilang natagpuan mula sa Allah, ay dapat tayong humingi ng gabay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng gabay na matagpuan natin sa bawat propeta na nakakasakop ng ating henerasyon. At inilagay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga aral at ang mga bagay na maaari nating kapulutan ng magandang mga kapakinabangan mula sa mga kwentong ito ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunghayan natin, anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ كُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Mula sa Suratu Yusuf, verse 111, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, tunay na mula sa kwento ng mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay aral para sa mga taong mayroong tamang kaisipan. Ito ay hindi basta-bastang kwento na maaaring gawin lamang ng iilan, subalit ito ay kwento na nagpapaliwanag at nagpapakatotohanan sa mga bagay na gustong ipaalam at ituro sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at mula dito ay malalaman natin at matutunghayan natin ang gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang awa para sa mga mananampalatayang sumusunod, sumusuko at tumatalima sa Allah subhanahu wa ta'ala. At bukod pa doon, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kwentong ito bilang sabab o bilang dahilan upang maging matibay, upang maging manatili o upang maging malakas ang ating propeta, ang puso ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at maging ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga taong sumusunod kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Mula sa Surat Hud, verse 12, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, at tunay na ang mga kwento na ikukwento sa iyo tungkol sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala o mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay dahilan upang maging matibay malakas ang iyong puso o Muhammad. At dahil dito, ito ang ibinigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na katotohanan at aral, at gayon din paalaala para sa mga mananampalataya. At dahil dito, sobra, Allahu Akbar, nararapat at wajib na malaman ng bawat mananampalataya sa umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kwento ng mga propeta at sugong ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, nang sa gayon ay sila ang maging modelo natin at maging huwaran sa lahat ng ating mga gawain at sa lahat ng ating mga sitwasyon. Maging ito man ay may kinalaman sa ating akida o sa ating ginagawang ibada o di kaya ay pakikisalamuha sa bawat tao na ating nakakasama sa pang-araw-araw nating pamumuhay. At dahil dito, napakarami sa mga ulama salaf o sa mga naunang mga ulama na sila ay walang ibang ginawa or ang ilan sa kanila ay nag-focus, Allahu Akbar, nag-focus sila nang sa gayon mabigyan nila tayo sa henerasyong ito ng pinakamaganda at pinaka-filter o sala o yung malinis na mga kwento na nagpapatunay sa mga bagay na nangyari sa panahon ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala at mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. At ang kanilang mga libro na ito o mga aklat na ito ay nananatili hanggang ngayon. Nandiyan na yung Al-Bidayah wan Nihaya ni Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala at yung iba pa na mga kwento na mulakhas o mga summarize na kwento tungkol sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, na ito nga ay pinamagatan nila ngayon Qasasul Anbiya o mga kwento tungkol sa propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, tungkol sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At alhamdulillah, subhanallah, napakaganda ng sitwasyon natin ngayon. Bakit? Dahil napakadali nating malaman, napakadali nating pag-aralan ang mga bagay-bagay. Isang press lang sa ating cellphone o di kaya sa laptop ay maaari na nating makita ang bagay na gusto nating hanapin. Pero ngayon, ang tatalakayin natin ay maaaring hindi natin makita o mabasa ng basta-basta. Dahil maging ang mga ulama na nauna sa atin, ito ay kinuha nila mula sa mga kwento na nabanggit sa Quran nang hindi sama-sama at hindi sunod-sunod. Ganon din sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanilang inipon. At dahil dito, banggitin natin bakit nga ba tayo mag-aaral ng Qasasul Anbiya o mga kwento tungkol sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ba ang kagandahan o ang kainaman ng pag-aaral ng Qasasul Anbiya alayhimus salatu wassalam? Gaano kahalaga ang pag-aaral ng mga kwento tungkol sa propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala? Dahil sa buhay ng mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala alayhimus salatu wassalam, ito ang pinakakumpletong paraan ng pamumuhay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala siya mismo ang naggabay sa kanila. Itinatama sila kung mayroon silang kaunting kamalian, ibinibigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gabay ng direktahan kung kinakailangan. At sila
ay hindi pinapabayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng sitwasyon. Bagkus ang ilan sa mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakaranas ng pagsubok na halos hindi akalain ng tao na makikita ang pagsubok na ito sa ilan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung iba sa kanila ay hindi naintindihan at hindi tinanggap ng kanilang mga nasyon. Ang iba naman sa kanila ay nagkaroon ng kakayahan o kapangyarihan na nanggaling sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi ibinigay o hindi ipinahintulot sa ibang mga propeta o ibang nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na nakaranas ng pinakadakilang pangyayari sa ibabaw ng daigdig. Mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung titingnan natin ang ating mga paghihirap na nararanasan sa ngayon, ay wala pa sa katiting sa paghihirap na kanilang naranasan. Dahil dito, bilang mga Muslim, inuutusan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay sumunod at tayo ay gumaya sa kanila. Gawin nating modelo ang buhay ng mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa pamamagitan ng ating pagkilala sa kanila at pag-alam sa kanilang mga sira o sa kanilang mga kwento, ay gumawa tayo ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad nga ng sinabi ng Allah, Ulaika alladhina hadahumullah, ulaika alladhina hadallah, fabihudahum muqtadi. At sila, ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang mga ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi niya, pautos na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng gabay nila, sa pamamagitan ng kanilang paggabay sa atin, tayo ay maging makasama doon sa mga ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru lahu sallallahu alaihi wasallam li ummatihi liqawlihi ta'ala. At ang pag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kahuli-hulihang propeta at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, na ang utos na ito ay iniutos din sa ummah o nasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sinabi ng Allah? Tunay, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha katsira. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, tunay na para sa inyo, laqad kana lakum, na mayroon para sa inyong sugo, na ito ay sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na magsisilbing modelo, magandang modelo para sa inyo, para sa mga taong umaasa sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa araw ng paghukom, na sila ay maliligtas at makakasama sa mga mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, at sila ay umalala sa Allah subhanahu wa ta'ala ng madalas. Ibig sabihin ay madalas nilang inaalala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng sitwasyon ng kanilang buhay. Pangalawa, lianna hayat al-anbiya alayhimus salatu wassalam hiya al-hayatul ma'suma. Dahil ang buhay ng mga propeta alayhimus salatu wassalam, naway mapasa kanila ang kapayapaan at ang awa habag ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay matatagpuan natin ang buhay nila, ito ang uri ng buhay na iniligtas o ginawang dalisay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng kamalian. Halos makikita natin ang pinakapuro at pinakamagandang uri ng pamumuhay dito sa mundo. Allahu Akbar. Makikita natin ang pinakamagandang pagsubok na nangyari dito sa mundo sa buhay ng propeta. Makikita natin ang pinakamagandang biyaya dito sa ibabaw ng mundo na ito ay makikita natin sa buhay ng mga propeta. Makikita natin ang pinakamagandang katangian na maaaring makita sa isang tao, ito ay makikita natin sa buhay ng isang propeta. At bukod pa rito, maaari nating makita ang pinakamagandang itsura o larawan ng pamilya
sa pamamagitan ng pag-aaral natin sa buhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi yung buhay ng pamilya na nakikita natin na ipinopromote ng iba na ito ang buhay na maganda. At makikita natin sa buhay ng mga propetang ito kung papaano nila tinanggap ang kanilang pagkakamali at kung papaano sila nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. At mula dito makikita natin, matutunghayan natin ang pinakamainam na pagtanggap ng isang alipin sa nag-iisang Panginoon, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatih. Haythu yaj'alu risalatah. Tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinaka-nakakaalam kung kanino niya at kung saan niya ipapadala ang kanyang kasulatan o ang kanyang kapahayagan. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pipili ng mga sugo mula sa kanyang mga anghel at ganun din mula sa mga tao. At mula dito makikita natin na ang pinakamaiinam na tao na kanyang pinili ay walang iba kundi ang mga propeta na sadyang nagtiis para maitaguyod ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Maituro ito sa mga mananampalataya at mapanatili ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na nangingibabaw sa shirk o mas angat kaysa sa pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit anuman ang mga pagsubok na kanilang naranasan dito sa mundo, maging ang mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tinuruan ng kanilang mga nasasakupan. At ang ikatlong bagay, matutunghayan natin sa buhay ng mga propetang ito ang pinakadakila at pinakamagagandang aral na pwede nating matunghayan tungkol sa mga bagay na ginagawa o dapat gawin ng mga tao na gustong tumahak sa larangan ng da'wah o sa larangan ng pagpapakilala tungkol sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagtuturo ng bagay na may kinalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kahit anumang sitwasyon, sa kahit anumang lugar at kahit anumang henerasyon o kahit anong uri ng kanilang mga kahit anong kapamaraanan na gusto nilang magawa o makuha mula sa mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa qissa o sa mga kwentong ito ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, ibratul lil mu'minin bihim fa innahum la budda ay yubtalu bima huwa akthar min dhalik. At ang kwentong ito ng mga sahaba ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay aral para sa mga mananampalataya. Dahil kung ang mga Muslim o ang mga mananampalataya sa panahon natin ngayon ay sinusubok o nagkakaroon ng pagsubok, di hamak na mas marami ang pagsubok na naranasan ng mga naunang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito, hindi dapat mawala ng pag-asa ang isang mu'min o ang isang Muslim na magdadawa para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisiguraduhin niya sa kanyang sarili na ang mga bagay na kanyang kahaharapin o ang mga bagay na makikita niya sa landas ng kanyang pagdadawa o pag-iibada para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay simple lamang kung ihahambing o kung ikukumpara sa mga nangyari sa buhay ng mga propeta alayhimus salatu wassalam. Alhamdulillah, ang mga bagay na ito ay bagay na dapat maintindihan ng isang Muslim dahil ito ang magiging baon niya sa pamumuhay niya dito sa ibabaw ng mundo. Kung pag-aaralan natin ng lubos at titingnan natin, pagmumuni-munihan natin ang laman ng Quran, makikita natin na ang Quran ay halos
binubuo ng tatlong parte. Ayon sa mga ulama, ang Quran ay binubuo ng tatlong parte o tatlong aral. Tatlong mga dakilang aral na dapat ay maging patas at maging pantay sa kaalaman ng bawat mananampalataya. Nang sa ganon ay hindi siya magkulang sa kanyang sarili. At ganon din, hindi siya magkaroon ng problema sa pakikitungo sa mga tao na kanyang dadawahan o kanyang pakikitunguhan. Ano-ano itong mga aral na makikita natin mula sa Quran? Una na rito ay ang sinatawag nating tauhid o ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na mga bagay o mga aya na makikita natin sa Quran na tumutukoy sa mga pangalan ng Allah, sa mga katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga aya na tumutukoy sa karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga iniuutos ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa pagsamba para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang una, ang tauhid. At yung pangalawa ay ang bagay na may kinalaman sa ibadah o pagsamba, paraan ng pagsamba ng bawat mananampalataya, na ito ay binibigyang pangalan o binibigyang katawagan ng ilan sa mga ulama bilang sharia o bilang fiqh. Ang sharia o batas at kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na may kinalaman sa gawain ng bawat mukallaf o bawat obligadong mamamayan, bawat obligadong Muslim na sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung dalawa na kumukumpleto at dapat nating malaman. Ang tauhid at ang sharia. At yung pangatlo, sa mga aral na matutunghayan natin sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang tinatawag na qasasul awwalin o qasasul anbiya. Ang kwento ng mga naunang mga matutuwid na tao o di kaya sa ibang pagsasalaysay o sasabi ay ang kwento ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag pinag-usapan ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi dapat maligaw ang bawat Muslim. Hindi dapat magkaroon ng favoritism sa isang Muslim na dahil ako nabasa ko tong ganitong kilala ko ang propetang ito, itong si propetang ito lamang ang aking babasahin o pag-aaralan ko ang kanyang buhay. Alam natin na obligado ang pagbabasa ng buhay o talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa mga mananampalataya. Pero tulad nga na nabanggit natin kanina, iba't iba ang karanasan ng bawat propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang bawat karanasan na maaari nating malaman at makita mula sa kanilang pamumuhay dito sa mundo, ito ay magsisilbing magandang aral at paalaala para sa atin. So ang unang propeta na dapat nating makilala at dapat nating maging tiyak sa ating mga sarili, ang pagiging propeta niya, ito ang pagiging propeta o ang kwento ng unang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Sisimulan na natin ang pag-isa-isa or sasalaysay sa ilan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ay ang kwento ni Adam alayhi salam. So ang kauna-unahang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay si Adam alayhi salam. O kilala ang kanyang pangalan sa mga hindi Muslim bilang si Adan alayhi salam. Naway sumakanya ang kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero bago tayo pumunta sa pagkakalikha or ang pagiging propeta ni Adam alayhi salam, tingnan muna natin kung papaano ang pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bagay na may kinalaman kay Adam alayhi salam. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kalupaan ng 2 araw. At pagkatapos ay binigay o inilagay ang lahat ng mga kadar na makikita dito o yung mga bagay na matatagpuan sa kalupaan. At sa ika-4 na araw ay ibinigay ito ng Allah subhanahu wa ta'ala o ito ay ginawang sapat ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa
mga mabubuhay dito sa ibabaw ng mundo. Ibig sabihin, 2 araw ang pagkakalikha sa kalupaan, lahat-lahat ng mga pangangailangan sa kalupaan na dapat ito ay mayroon kapag tumira na dito ang mga maninirahan dito mula sa mga tao at mga engkanto ay kinumpleto ng Allah subhanahu wa ta'ala sa loob ng 4 na araw pang sumunod. Ibig sabihin ay 6 na araw na inihanda ng Allah subhanahu wa ta'ala o nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kalupaan at kalangitan upang ito ay maging tirahan ng bawat nilalang na maninirahan dito. At pagkatapos sa 7 araw, sinabi, thumma stawa ila sama wa hiya dukhan. Sinabi, siya, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpunta. Siya ay nagpaitaas sa kalangitan at ito ay parang usok ayon sa pagkakapaliwanag sa kanya. At ito ay kung papaano ang pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kalupaan. Alhamdulillah. Thumma stawa ala al-arsh. At pagkatapos ay nagpaitaas ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang trono at doon ay nilikha ang langit, ang araw at ang buwan, kulluy yajri li ajalin musamma. At ang bawat isa sa mga araw at buwan na ito ay mayroong sariling linya o mayroong sariling orbit na kanyang iniikutan. At pagkatapos nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga malaika. Okay? Pagkatapos likhain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kalangitan, ang kalupaan at kalangitan, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang araw at ang buwan, at pagkatapos ay nilikha ang mga malaika na sila ay nagtatasbih o sila ay lumuluwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay nagtatahmid o sila ay dumadakila sa Allah subhanahu wa ta'ala, yuqaddisuna ismahu, ay dinadalisay nila ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay lubos at dalisay na sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam at ang kanyang angkan, liyaskunul ard, nang sa gayon sila ay manirahan sa kalupaan at sila ang maging tagapamahala ng kalupaan na ito. At ibinalita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga malaika annahu, na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lilikha ng iba pang nilikha o iba pang nilalang, na ang mga nilalang na ito ay maninirahan sa kalupaan at sila ay magpapalibot-libot or sila ay maggagala or gagala sa kalupaang ito. Magpaparami ng kanilang lahi at ang halos mapupuno ang lahat ng kalupaan. Sila ay kakain mula sa mga halaman na nandito sa ibabaw ng mundo, wa yastakhrijuna al-khayrat min batiniha, at ilalabas ng mga nilalang na ito ang mga kabutihan o ang mga biyaya na nasa loob ng mundo, at sila wa yakhlufu ba'duhum ba'dan fiha, at sila ay pamumunuan nila ang bawat isa sa kanila. So yun yung, kung baga yun ang paraan o ang mga ilan sa mga balita tungkol sa pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagkakasunod-sunod. At ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito, sila ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga espesyal na mga katangian. At sila ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala upang sila ay patuloy na sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sila sumuway sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang pagbibigay nga ng katangian nila. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay hindi sumusuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at ginagawa nila ang mga bagay na ipinag-uutos lamang sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon, ang mga malaika, dahil doon ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nalugod sa kanyang mga malaika. At halos ang Allah subhanahu wa ta'ala, halos ang lahat ng mga malaika na ito ay hindi halos makapaniwala na mayroon pang lilikhain ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos ng kanilang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala.
At palamma akhbarahumullahu azza wa jalla annahu sayakhluqu khalqan ghayrahum khafu ay yakuna dhalika litaqsirin waqa'a minhum. Noong nakita or narinig ng Allah ng mga malaika na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang Allah ay lilikha ng iba pang nilalang maliban sa kanila, maliban sa mga malaika na ito, sila ay natakot. Natakot ang mga malaika na ito o ang mga anghel na ito dahil baka ang dahilan ng pagkakalikha o paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ng bagong nilalang ay ang pagiging pabaya nila o baka mayroon silang kapabayaan na nagawa o di kaya ay ang hindi nila pagsunod. Dahil dito, faasra'u ila tarbiyatu anfusihim. Dahil dito ay nagmadali ang mga malaika na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagtatanong sa kanilang mga sarili. Sabi nila sa kanilang mga sarili, paano at bakit lilikha ang Allah subhanahu wa ta'ala ng nilalang maliban sa atin? Tayo ay palaging sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay palaging nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kami, ang mga malaika na ito, nagsasabi sa kanilang mga sarili na lagi nilang dinadalisay ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang mga ito ay nagsabi, bakit o paano maglilikha ang Allah subhanahu wa ta'ala ng iba pang nilalang maliban sa kanila sa kalupaan, para sa kalupaan, at sila ang mananatili o makikinabang sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ito ang unang pangyayari at unang bagay na may kinalaman sa paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala at bagay na may kinalaman sa mga malaika at sa ilang mga qissa o ilang mga pag-uulat na mayroon pang nauna nilikha ang Allah subhanahu wa ta'ala bago pa si Adam alayhi salam. At ito nga ay ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa liwanag, minan nur, at ang mga jinn o ang mga unseen creature na ito ang namuhay sa ibabaw ng mundo bilang mga pasaway na ang kanilang ginagawa ay ang pagsira sa mga bahay at mga tahanan at ang pagpapadanak ng dugo sa kanilang mga nasasakupan. Ito ang mga jinn na nauna kaysa sa mga tao at ang pinakamainam sa mga jinn na ito nung naninirahan pa sila dito sa ibabaw ng mundo ay si Iblis. Okay, si Iblis ang kauna-unahan. So, napakahaba ng kwentong ito kung ating iisa-isahin para maging mabilis at madali, inshallah. Yun yung kumbaga itatalkhis o isa-summarize na lamang natin. Ang mga malaika nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa liwanag at pagkatapos ay ang mga jinn na nanirahan dito sa ibabaw ng mundo yudhabbihuna abna'ahum sila ay kinakatay nila ang kanilang mga anak at kumbaga pinagnanasahan nila at sinisira nila ang dangal ng mga kababaihan sa kanila at sila ay nagpalaganap ng kasamaan dito sa ibabaw ng mundo. At pagkatapos ay lumikha ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kalangitan na walang iba kundi si Adam alayhi salam. Si Adam alayhi salam ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamainam na pamamaraan at pinakamainam na paglikha. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lumikha ng pinakamainam na nilalang sa pamamagitan ng kanyang kamay. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lumikha ng kanyang nilalang na sa kumbaga sa kanyang anyo ayon sa hadith na naiulat tungkol sa pagkakalikha kay Adam alayhi salam. At si Adam alayhi salam ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng katagang kun fayakun o mangyari at mangyayari. At noon nga, bago pa
Kumbaga ayon sa kwento na nangyari kay Adam alayhi salam, hindi pa man kumpleto ang pagkakalikha kay Adam alayhi salam ay ninanais na niyang tumayo. Allahu Akbar, subhanallah. Ninanais na niyang tumayo at tingnan ang biyaya na nasa kalangitan. Dahil dito sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, khuliqal insanu min ajal. Tunay na ang tao ay nilikha na ang pagmamadali ay nasa kanila. La ilaha illallah. At dahil dito makikita natin na karamihan sa mga tao ay madalas nagmamadali. Ito ay nature o ito ay talagang makikita sa mga tao. At ang kwentong ito ni Adam alayhi salam ang nagmulat sa mga tao para tayo ay magkaroon ng kamalayan sa nature na ating kinalakihan o sa nature na meron sa atin, ang pagiging mapagmadali. Kaya dapat natin itong labanan, dapat natin itong itama, inshallah, sa pamamagitan ng hadi o ng pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, al-ajalatu minash syaitan, ang pagmamadali ay mula sa Satanas o mula sa kalaban natin bilang mga mananampalataya. At ito yung pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga unang nilikha niya mula sa kalupaan, kalangitan, mga anghel, mga jin, at ang pag-akyat ng Allah subhanahu wa ta'ala o ang pagpapaitaas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang arsh o sa kanyang trono, at ang paglikha niya kay Adam alayhi salam mula sa wala o walang pinagmulang bagay maliban lamang sa turab o buhangin na pinagsama-sama mula sa iba't ibang parte ng daigdig at mayroong kaunting tubig, at pagkatapos ay inihip ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ruh kay Adam alayhi salam, at pagkatapos ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Iblis kasama ng mga malaika na sila ay magsujud o magpatira pa kay Adam alayhi salam. So napakahabang kwento bilang pagpapaikli, inshallah. Ang pag-uutos na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala kina Iblis at sa mga malaika ay nangyari sa kalangitan o nangyari sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At anong sabi ng Allah? Fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang aya, fasajadu illa Iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. So dito sa aya na ito, makikita natin, matutunghayan natin ang katotohanan ng katangian at pinagmulan ni Iblis, na siya ay hindi kasama sa mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus siya ay jin, siya ay engkanto na naging matuwid sa kanyang pamumuhay dito sa dunya bilang reward o gantimpala sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay iniangat ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso, pinamuhay kasama ng mga malaikat doon, at pagkatapos ay nakita niya ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam. Subalit nung dumating na ang utos o ang amr sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagsujud kay Adam alayhi salam kasama ng mga malaika, anong sinabi ng Allah? Aba wastakbar wa kana minal kafirin. At si Iblis ay naging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay tumanggi sa Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay nagmalaki, at dahil dito siya ay napasama sa mga kafirin, sa mga nagtakwil sa Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon siya ay nilabas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso, at siya ay nanatiling hindi makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa dulo o hanggang sa araw ng paghukom. At ito ang bagay na maaring maaring mabanggit natin kapag pinag-usapan o pinag-aralan ang buhay ni Adam alayhi salam, na inshallah ay kapulutan natin ng aral at layuan natin ang ganitong ugali, yung ugali na ginawa ni Iblis la'natullahi alayh. Ang kauna-unahang kasalanan o kauna-unahang pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala
walang iba kundi ang pagmamalaki o pagiging mapagmalaki. Yung tinatawag na kibir o tinatawag na pagmamataas. Dahil dito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Subhanallah. Dahil doon, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sino man na mayroong kahit katiting o kahit kasing laki ng atom. Gaano kalaki ang atom? Hindi natin halos makita sa ating normal na mata. Sa sobrang liit nito, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magkaroon ng kibir o pagmamataas sa kanyang puso ay hindi papapasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. At ganito nga ang nangyari kay Iblis la'natullahi alayh, na ang suklam ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanya at ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay lumayo sa kanya dahil sa kanyang pagsunod sa kanyang sarili, pagmamalaki niya sa Allah subhanahu wa ta'ala at hindi pagsunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito po ang unang aral na matutunghayan natin sa mga buhay o kwento ng buhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito po ay payo sa aking sarili at sa ating lahat na kung pag-aaralan natin ng lubos at iisa-isahin pa natin, palalalimin pa natin ang ating pag-aaral sa mga kwentong ito ng mga propeta, hindi lamang ang bagay na ito ang ating matutunghayan, napakarami pa. Mas maganda ang aral at mas marami ang aral nating matututunan dito na kapaki-pakinabang sa ating mga buhay bilang Muslim kaysa sa mga teleserye o di kaya ay Korean novela o di kaya ay mga cartoons na gustong panoorin ng ating mga sarili nang madalas kaysa sa ating mga kumbaga, at kung ito ay ating pag-iisipan, mas marami ang ating matututunan dito. Pagsabaran natin or pagtiisan natin na umupo tayo ng kahit 1 oras man lamang or 30 minutes para sa ating mga sarili, matunghayan natin ang mga bagay na magiging kapaki-pakinabang sa atin, inshallah, at ito ay isabuhay natin. Narinig natin na nangyari kay Iblis ang ganong bagay, siya ay naging pinakamasunurin sa Allah mula sa kanyang nasyon. Pero dahil sa isang kasalanan, siya ay kinagalitan ng Allah, siya ay hindi pinansin ng Allah, at siya ay pinangakuan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng hindi pagpasok sa paraiso, at ang galit ng Allah ay mapasa kanya hanggang sa araw ng paghukom. Naway ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ugali na mayroon si Iblis at sa gawain na ginawa ni Iblis. At ilayo rin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, protektahan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa nature na katangian ng ating mga sarili. Ito ay ang pagiging mapagmadali, dahan-dahan at dahan-dahan at unti-unti nating pag-aralan ang mga bagay na may kinalaman sa ating buhay, pagtiisan natin at huwag tayong magmamadali sa mga bagay na makakapakinabang sa atin. So hanggang dito na lamang, sana ay nakapulutan natin ng aral ang mga bagay na nabanggit natin mula sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala, mula sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at mga aral na nabanggit tungkol sa kahalagahan ng pag-aaral sa mga kwento ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, at naway bigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tawfik upang maisabuhay ang mga ito at mapagtiisan ng kahit unti-unti, at matapos natin ang pag-aaral tungkol sa mga buhay o tungkol sa kwento ng mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay na mayroong kakayahan na tayo ay bigyan ng tawfik, na tayo ay sang-ayunan sa ating mga mabubuting gawain, at wala tayong ibang inaasahan na ito ay ibibigay sa atin maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.